Ngayon, gagawa tayo ng diamond painting habang nasa quarantine. So ito yung design na napili ko ngayong araw. Siguro mga dalawang araw itong gagawin. Eh ngayon, medyo madilim itong area ko. So walang po lang wala tayong choice dahil ito yung space ko dito sa kwarto. Yun o. Liit lang. Pero malinis naman. Ang higaan ko gumagulo na. So yan, dyan tayo gagawa. Meron tayong production ngayong araw. So bago yan, i-set up muna natin yung mga gamit. Ngayon, ito yung tinatawag na tray. Ito, dito nilalagay yung mga beads na ito. Yan. Ito namang mga beads. Ito yung nilalagay dito sa painting na yan para mapuno yan. Para lalabas yung pinaka 5 dimension niya tawag ko. Tapos ito yung tweezer naman. Ito naman yung pang pwede man nila gamitin pang lagay sa beads. Pwede rin siyang pangdukot ng mga beads sa mga maling na painting, sa mga maling na symbol. Tapos ito naman yung sa tawag nito, drill pin. Tapos lalagyan ang dulo nito, nilalagyan ng tawag nito wax o tinatawag na tax. Yan sa bilaan nilalagay. Ito yun, ito po yun. Ito yun. Ito siya ginagamit dyan para kumapit yung bead sa kanya. Tapos dito sa ano, dito sa gilid, itong gilid na to. Yan. Ito po, ayan, huwag nyo pansinin ito sa gilid. Ito lang symbol. Itong kailangan mo. Yung mga symbol na yan. Kasi yung mga symbol na yan, yan dito yan nakasulat. So yan, mga yan. Tapos ito namang code. Yan. Yan naman yung mga code number ng mga beads. Yan ay mga DMC code. Bali parang standard na nila yan. Yung mga yan. So, magkakaibang kulay. Magkakaibang code. Pero, itong symbol na yan, pwede yan magbago. Depende sa painting. Pero ito ngayon, ang binigay nila sa atin, ito lang. Ang mga code na yan. Symbol, saka number, saka letters. So, yan lang yung mga basic na mga information sa paggawa ng diamond painting. So, ang size natin ngayon is 40 by 50. So, mga 2 to 3 days itong gagawin. Medyo matagal lang konti. Kasi medyo madilim ngayon yung location ko. So, yan. At nasisimulan na natin. Pwede ka magsimula dito sa mga sa kanto, dito sa may gilid. Yan. Pwede rin dito sa right side. Sa left side, sorry. Sa left side naman. Pero ngayon, ang mas gusto ko, magsimula ako dito sa dito ba niya. Ambo. Para medyo, kasi ano ako eh. Kananiti ako eh. Kaya kailangan right side ako magsimula. Depende sa'yo kung saan ka comfortable. Basta hindi ka hirap magtrabaho. Yan lang. So ngayon, simula na tayo. Para mabawas-bawasan. Prepare na tayo. Dito tayo magsimula sa hanggang dito. Para mabilis tayo. O pwede rin sa may taas. Alanganin yung kasi yung size niya. Ito mabilis lang to. Ito ka laki. Mga dalawang araw. Sold na to dalawang araw. Ito mga size naman. Medyo madilim lang kasi ng konti. Lagyan natin ito. Lagyan to pan ito. Unahin natin yung letter K yung sa legend niya. Kasi ito yung nasa kanto eh. Para hindi tayo hirap. Kasi kung magsimula tayo sa may gitna. Tapos yung kanto. Hindi pa. Madudumihan yung kanto. Baka hindi kumapit yung mga beads. Kasi marumi na yung ano niya. Adhesive sa may kanto. So unahin natin yung bandang kanto. Kung saan kayo komportable. Pwede rin kayo magsimula sa right side. Pwede rin kayo magsimula sa left side or pwede rin kayo magsimula sa bottom either left or right tapos upper pwede rin
left or right. Basta kayo comfortable at kung tingin nyo ay safe yung mga beads nyo na ikinabit nyo na sa canvas. Sa akin kasi sanay ako from top to bottom. Tapos right side nagsisimula. Meron din naman ako sa left side minsan. Depende sa design na ginagawa ko. Pero ngayon right side ako kasi pareho lang naman yung left and right niya. Madali lang. Ayan. Hindi din alam kung ilang piraso ang laman nitong beads na to eh. Hindi din alam kung ilang pirasong beads yung nakabuo dito sa design na ito. So, pwede natin gumamit ng maramihan. Ilagay natin dito sa maramihan din. Tingin mo ay pwede marami. Ilagay, gamitin mo yung malapan para mabilis-bilis. So, saka mo na sa i-adjust. Kasi minsan hindi align. Kailangan mo pa i-align yung beads. Minsan hindi ko to pinagtatabi itong ano, itong beads. Naglalagay ako ng isang space para hindi masira yung kabilang side. Hindi siya mag hindi magkaroon ng adjustment. Ano. Tapos saka ko na siya lagyan sa gitna. Yeah. Para sumikip. Pa isa-isa yung single na drill pin yung gamitin. Kung maramihan, kung malapad tingin mo at pwede naman gamitan ng maramihan, gamitin mo yung ito. Sa akin to 7 pesos, 6 to 7 ito. Ginagamit ko pag ito, minsan alanganin itong isa. Pwede rin naman lagyan natin ano, patayo naman, lagyan na ng space dikit. So nga lang, pag ganyan, hindi mo ma-align lahat. So, kailangan mo pa i-adjust isa-isa. Para pumantay. Ganyan. Yung iba, ayaw maggamit ng ano, ng maramihan daw. Kasi medyo lalo silang natatagalan. Gusto nila pa isa-isa lang. Sa akin, pareho lang naman, mapa-isa, maparami, as long as na maayos yung pagkakapit, saka align. Yun, minsan makikita mo kasi yung design nyo, may lumalabas doon sa beads niya, kaya hindi maganda tignan. Yung print niya, lumalabas doon sa beads, lagpas. Kaya pag natapos na, may nakakita ka ibang kulay sa ginawa mong mga painting. Ito okay, may lumalabas na print niya. Kasi medyo malalaki yung na-print. Yan. Better sa taas. Unay mo natin yung taas. Kasi may mga naiwan, mahirap mag-review. Tabalik-balik. Kailangan mo pa reviewin to pag naikabit mo na lahat. Kasi minsan mayroon kang hindi nakikita. Kala mo, kompleto na yung pala. May naiwan pa yun. Hindi mo talaga ma-perfect. Saka mag-ingat ka rin talaga dun sa mga design na kinakapitan mo, tapos double-check mo lagi kung tama ba yung beads na nakuha mo bago mo sa ikaw. Kasi kung minsan, akala mo, tama, yung para iba nalagyan mo. Ako, yari na, iba kinalabasan ng painting mo. Hindi na sa akma doon sa design na gagawin mo, sa ginagawa mo. Kasi iba na siya, iba na yung kulay. Hindi na siya magiging 5D, medyo may something na. Hindi magkatugma yung kulay. Kasi ito, para siyang binabalance yung kulay. Bago lumabas naman yung kabilang side ng kulay. Para siyang dandahan nagpe-fade, tapos dandahan nagiging dark color. Siya kaya sa tinatawag na 5D.
Kasi ma-appreciate mo yung design niya kapag malayo ka. Kapag malapit ka, kung ang design mo is maliit, hindi mo maintindihan yung design eh pag maliit. Maganda pa rin talaga yung malaki. Eh ito, medyo katamtama na ito. Pero mas maganda pa rin yung mga 1 meter ang haba. Tapos 40 or 50 cm ang lapad or more. Basta huwag lang bumaba ng 50 cm. Ang ganda ang outcome na. Pero pag maliitan, no, 40, 30 by 40, wala yun. Hindi advisable yung ganung design kasi parang nagsayang ng pera. Mura nga naman, pero nagsayang lang alin ng pera sa oras kapagod mo dun sa paggawa. Kung gusto mo rin talaga magandang design, hindi gumawa ka na lang na may ano, isang gawa lang, pero maganda naman yung outcome. Hindi yung gagawa ka ng maliit tapos sabihin mo ay pangit. Madi-disappoint ka sa design niya. Maganda yung ano, mga ganito kalaki na. Kaya ako bihira lang gumagamit itong ganito kalaki. Sa akin, yung ginagawa ko kadalasan 50, 70, o minsan 120, meron pa ako 140 na nagawa na. Yung mga customized na yun. Mga ganong design. Medyo madilim lang kasi yung area ko, kaya one, hindi ako mabilis kasi nga mag-ilaw dito sa may taas ng ano, alabo, mataas masyado dito sa hotel. Ito plastic, ito lang yung gawin mong pang sapin para hindi madumihan yung adhesive na kakabitan. Sa una lang mahirap eh, pero pag nakapisto na yung mga beads na yan, may babanggaan na siya, mabilis na lang yan, lalo kong na-excite na makita yung design. Kaya sa akin ito, nakikita natin yung design nito pag natapos. Nakikita niyo. Maintindihan niyo yung sinasabi na 5D diamond painting. Para itong ano siya dati. A cross stitch. Ito yung new version ng cross stitch. Modern. Ang cross stitch kasi wala talagang doon masabi. Matibay talaga yon. Kasi sinulid yun. Tahi yun eh. Pero wala lang siyang kinang. Ito kasi pag nagawa to, medyo hindi to siya matibay kasi nga kung hindi maganda ang pagka-frame, pagkalagay ng salamin, katagalan magkalaglagan yung mga beads na to kasi adhesive lang to eh, hindi man siya nakatight. So possible sa magkalaglagan. Pag nalaglag, wala na. So may mga technique ito kung paano mag-frame. Gagawa din ako ng video nito para paano mag-frame kasi nagpa-frame ako sa Manila. Yun ang sinadjust ko doon sa tagagawa ng frame. Yung may doubler siya para yung salamin nakadikit na doon sa beads. Hindi mo na kailangan gumamit ng mga sinasabi na glue yung hinahalo sa tubig tapos ipapahid mo dito sa beads. Ang disadvantage lang dun, nawawala yung kinang ng design mo, yung mga beads, nawawala na yung mga kinang. Tapos, hindi natin alam, balang araw, maninilaw yun kasi may tubig yun eh, saka may chemicals. So, ibig sabihin, pag yun ay nainitan, possible sa mag-crack or maninilaw, ganun. So sa akin, hindi ko na nilagyan ng ganun kasi ano eh, parang tingin ko balang araw magka-crack yun eh. Tapos yun ang magiging cause ng sira ng beads mo. Pero parang labas mo parang kalyo kasi mamumuti siya, magiging powder, powderized na.
compare mo lang pag gumamit ka ng ano, gumamit ka ng Mighty Band. Pag tumagal yung Mighty Band, maninilaw yan. Tapos, magka-crack dahan-dahan. Sa akin, di ko nalilagyan ng ganun. Yung mga glue. Sa akin, direct salamin na lang. Iipit, itong bins, iipitin ko ng salamin para hindi siya malaglag, hindi siya matuklap din sa kinakapitan niya. Kasi naka-compress siya ng ano eh, ng salamin. Nakadikit na siya. Yung iba, ngayon, gumagamit pa rin. Kasi ang reklamo nila, nagkakaroon daw ng bubbles. Tapos, hindi nakawala yung bubbles doon sa painting nila. So, nangyari, nasira yung painting nila. Kasi, hindi na matanggal yung bubbles na yun. Yun ang nag-coast ng ano. Nag-coast na lang ng dumi. Painting mo, kumangit pa. Yan. So, yan pa lang. Nagawa natin. Dilim lang kasi. Ganito. Bale, kunting taste lang naman. Malaki yung ano niya, malaki yung print ng ano yun, symbol tumalabas doon sa beads, lagpas
Pero malinaw naman yung maganda lang malinaw. Gamit tayo ng malaki, maramihan. Kasi mayroong maramihan dyan sila, mahaba. So, adjust na lang natin. Maramihan, mabilis-bilis.
Ay, ano sa taas? Walang tayo simula. Para dire-direso. Isang ganun. Pagpa na pagbaba. Straight lang. Sa kung saan ka lang comfortable, yun ang gagawin mo. Tingin mo ay mas makadali ka doon. Pwede din naman. Gate kasi yung mita natin, kaya hirapan ako.
Thank you.
Thank you.